and happy birthday! Birthday to you. Dito ka. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Today was good, today was fun, and tomorrow is another one. At syempre, pagkasama niyo ang JFS everyday, that's okay. Andito pa rin ang yung pinaka-paborito tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. At syempre, ako ang yung nag-iisa, Kuya Step, ang yung surprise ambassador. Bago ang lahat, for more information and for more videos like this, don't forget to follow and subscribe us and all of our social media accounts na tutong sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, GFS Petals, and Services. At this point in time, tingnan muna natin ang ating mga packages or items na ibibigay natin sa napakaswerte pag-visit ito ngayong tanghali. Okay, so as you can see, baby girl niya ang ating susurpresahin ngayon and papunta pala tayo ngayon sa Barangay Tarusanan, Kamaligan. Tama? Okay, Kamaligan. And of course, starting with our packages, ang ating letter na naka-frame kung saan ang bibigyan dito. General Roche, at syempre, ang ating sash, ipapasok natin sa kanya maya-maya. We also have this bucket of Jollibee chicken. And of course, cake, kakanin mula sa kay ating Miss Kakanin. At syempre, ang ating bubble balloon with Happy Birthday, Gabriela. I love you from Mommy. At syempre, ang ating fresh roses, ang ating bouquet of flowers. At syempre, kung meron tayong bouquet of flowers, para naman may makakayakap ang baby girl na ito in behalf ng kanyang mami dahil balita namin siya fans. Ang mami niya ay OFW. Okay. Meron din siyang marilisip na napakalaking stop toy. And syempre, ngayon alam kong na-miss niyo ang taong ito. Makakasama natin ang ating surprise sa rangistang si Kuya Gab. Mamaya lamang. At yun na nga ang mga packages na dadalhin natin sa Barangay Tarusanan, Kamaligan, Camarines. Kamaligan natin sa Kuya Gab. Without no further ado, once again, ito si Kuya Stem na palagi nagsasabing, when we do surprises, we do it with love. We don't just create, but we captivate. Kaya naman, mula dito sa ating pinatatayuan, it's JFS na yan. Sa dito na nga tayo and hinahanap na natin yung ating susurpresahin ngayon for ngayong tanghali. And as you can see, merong malakas na video. Okay, hudzat na ito talaga ang lugar na or ito ang bahay ni Miss Gabriela. Ang ating palang susurpresahin ngayon ay isang bata who will be turning 6 years old today. Ayan, so hanapin na natin and nagbibihis na ata siya ngayon. Siguro ready and medyo may hint yung bata ngayon kung may anong kaganapan ngayon sa kanyang buhay. And so puntahan ko lang ang bahay and patayin ko ito. Balikan ko kayo maya-maya. Let's go. Ha? Si mga pinsan ko pa, tas si Papa, tas si Kuya po. Pero ikaw ang Gabriela Casquejo. Sama ka sa amin, may ano lang ako, papareceive lang ako sa'yo, ano? Okay lang? Magsabi ka naman lang. Si Papa mo, magsabi ka. Nasaan si daddy mo? Si papa mo nasaan? Dito po bahay ni Miss Gabriela Casquejo po. Eh, may papaano lang po ako, may papareceive lang po ako. May papareceive lang po ako. Tama ako. Ayun si Tig sabi ni Mama Tig. Buboy, masumli. Sinilas na wala din. Iba ni namin. Ano po? Ay kuya, iba ni namin. Ikaw si ano? Si Gabriela Casquejo. Ilang taon ka na?
Yes, ma'am. So may ibibigay lang ako sa iyo and dito ka. Papayag ka ba mamaya sasama ka sa amin? Papayag ka? Sasakay ka dito sa kotse? Sasama ka? Payag kang sasama ka sa amin, sasakay ka dito sa kotse. Ngayon ko na ako. Samahan mo daw kuya. And so, sabi ko kanina may ibibigay lang ako sa iyo, may papareceive lang ako sa iyo. Basta dito ka. Alright, happy birthday! Birthday to you! Dito ka. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Happy birthday! Gabriela Casquejo. And natulala si baby girl. Yan, dito ka. Hindi niya expected. Hindi mo inaasa na merong ganito? Or di mo inaasa na igwa kayo? Dae? Iyo dae? Dae mo ala. Ayan, so yaon kami di, I am Kuya Steph. Ano po? Yaon kami di ang GFS Petals and Services. Tingin ka ng konti sa likod para itaw yan gabo sa imo. Ayan, uro pa kanta si baby. Ayan. So bago ang lahat, tabi ka muna kay Kuya. Hello J-Fans and people of the Philippines. Andito na nga ang inyong pinakapaboritong Cartrang surprise here in Bicol Region. We are the JFS Petals and Services na naghahatid ng good vibes, saya at syempre ang surprise ang aming palaging daladala. At ngayon kasama natin J-Fans ang pinaka-cute na bata dito sa Tarusanan, Kamaligan, Camarines Sur para handugan siya at syempre ibigay ang mga sorpresa at packages na ito para sa kanya. Natanong ko kanina, 6 years old ka na, magsi-6 ngayon, tama? Birthday mo? Magsi-7? Okay, magsi-7 years old. Ganon ka-ingrande ang sorpresa ng iyong mommy or nanay para sa iyong birthday. Ayan, ni-reveal ko na. Ang mga sorpresa ito, baby girl, tingin ka ng konti sa iyong likod. Yan ay galing lahat kay mommy. Pero bago matanong ko muna ang lahat, nasaan si mommy? Nasa ibang bansa. Nasaan si mommy? Alam mo anong bansa? Nasaan po si mami niya? Malaysia. Nasa Malaysia. Wow. So bago ang lahat, J-Fans, ipakilala ko muna ang ating, ay hindi ko ipapakilala, isa-isahin ko muna, J-Fans, ang ating mga items na marireceive ni Baby Girl. Unahin ko na, Baby Girl, ang napaka-sarap at mainit-init pang Greenwich Pizza. Palakpakan naman natin ang ating Greenwich Pizza. And of course, meron tayo ditong Jollibee Chicken, isang bucket ng Jollibee Chicken. Meron din si Baby Girl marireceive na red ribbon cake, syempre dahil birthday niya. At in order to expose sweetness, J-Fans, merong marireceive si baby girl na 24 pieces na Ferrero Rocher. And apart from that, meron ding marireceive si baby girl na fresh bouquet ang ating roses. Hawakan nyo, and tingin ka doon. Yung pinagpapawisan si Kuya Steph. Meron pa, baby girl, hindi natatapos ang ating mga items dyan. Meron tayong bubble balloon. May nakasulat yan na Happy Birthday, Gabriela. Love you from Mommy. And ang pinakamalaki sa lahat ng iyong items na marireceive ngayong tanghali na napakainit nga naman talaga, ang iyong pink na stop toy. Palakpakan, happy ka? Yes, happy si baby girl. And sa ilalim niyan, kung hindi nyo na nakikita, meron tayo dyang bilao ng kakanin. Mula naman yan sa Ningning's Kakanin. Ayan. And syempre, everyone, dahil birthday ni baby girl, nagpapawisan na ako. Ipapasuot natin sa kanya ang ating sash na may nakasulat na happy birthday. Sa gitna. Wow. Palakpakan natin. Palakpakan para kay baby girl. Ay, nagkabaliktad na ang suot ni baby girl. And of course, tingin ka doon, baby girl. Ayan. Anong masasabi mo kay mami dahil meron kang ganitong ka-espesyal na selebrasyon at may pa-surprise ka pa ngayong 7th birthday mo? Anong gusto mong sabihin kay mami? Anong message mo pala kay mami? And by the way, J-Fans, mula po pala sa JFS at syempre mula sa inyong lingkod na si Kuya Steph, ipinapaabot ko po sa lahat ng ating mga dearest mommies, sa ating mga nanays or ilaw ng tahanan, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan, anong message mo kay mami dahil hindi niya birthday, ikaw may birthday ngayon pero Mother's Day naman ngayon ng mga
I love you. Pwede yung sabihin kay mami na Happy Mother's Day, ma. Sige daw, sabihin mo. Ayan. Isang flying kiss nga mula dito sa Bicol papuntang Malaysia. Flying kiss para kay mami. Ayan. Parang matamlay si Bibi. Palakpakan niya natin si Bibi Girl para naman ganahan siya. Ayan. Dahil ngayon, ito ang pinaka-espesyal na araw mo dahil birthday mo syempre. At dahil dyan, andito kami, si Kuya Sep at ang J-Pans para pasayahin ka. Kaya naman, merong message dito, ang iyong mami, na kahit malayo si mami, ano po, merong message si mami para sa'yo. Panoorin natin. Hi! Sino yan? Bella! Happy birthday, anak! 7 years old ka na. Hindi na kita, baby. Ilang taon na lang, dadalagita ka na. Anak, wish lang sa'yo ni mami. Sana lumaki kang malusog. Kita ako sa Diyos. At mag-aral mabuti. At lagi kang susunod sa mga nakakatanda sa iyong anak, ha? At huwag kang layas ng bahay na hindi nagpapaalam. Remember, although lives and liars. Sana makasama na kita at makauwi na dyan si mami. Pero pasensya ka na, anak. Is lang muna hanggat di pa nakakauwi si mami. Pero alam ko, ayaw mo ako uwiin dyan kasi takot kang kuhanin kita. Pero pasensya na, anak. Talagang gusto kita makasama. Hindi mo ilang taon din kita hindi nakasama. Matagal na rin. Umuwi ako dyan from the Kuwait pa. Halos isang taon lang kita nakasama. Tapos alis na naman si mami. Tapos hanggang sa nagtagal dito sa Malaysia. Tapos uwi naman dyan, mag-iilang buwan lang. Tapos balik na naman uli. Wala na, pasensya na talaga. Kailangan talaga ni mami. Kailangan para naman kasi yung anak ginagawa ni mami. Kasi gusto ko mabigyan kita ng magandang kinabukasan. Kaya si mami wala dyan sa tabi mo. Ilang birthday na nawala dyan si mami sa tabi mo. Sabi mo, birthday ka, bagong taon, o Pasko. Lagi wala si mami sa tabi mo. Pasensya na talaga. Pero gusto mo ni mami. Pero kailangan natin maghanap buhay. Para sa ito, anak, ang ginagawa ni mami. Sana, yun lang. Makasama na talaga kita. At happy birthday, anak ko. Mahal na mahal kita. Alright, so baby girl, ayan, narinig mo yung message sa'yo ni mami, tama? Ayan, so anong reply mo para kay mami? Smile ka naman, ate. Sa lahat ng sinabi niya. And ang natatandaan ko, baby girl, ang sabi niya, gusto pa na daw niyang makasama. Gusto mo na rin bang makasama si mami? Ayan. Soonest, uuwi na daw siya. And sabi niya, lahat na ito ng ginagawa niya ay para sa iyo, para sa kinabukasan. And syempre, J-Fans, sino po ang kasama niyo sa bahay? Kayo po, mga tita. Tito niya po. Kayo po, ano niyo po ito si Tito? Pamangkin. Dito po kayo, ma'am. Ayan, dito tayo. Hingaan natin ng message. Mga tita ba, tita? O, mga tita mo, hingaan natin ng message para sa iyo. Pasok dito, mga titas. And 3, 2, 1. Dito po tayo, titas. Sige na po. Okay. Dito si Mami. Anong pangalan ni Mami? Si Mami Margie. Ayan, pamangkin niyo po. Siyempre, dahil birthday ni Baby Gabriela, hihingaan po namin kayo ng message po para sa kanya. Ano pong message nyo sa bata niya? Ano po? Happy birthday, Bella. Aram niya man yan. Padarang at siyang marami. Hindi ka dapat ang mamaligid. Mga tita mo. Huwag ka lumali. Huwag kang malungkot. Smile ka. Birthday mo. Dawa, si mama. Pero padangat ang kani mama mo. Aram mo yan. Salamat po sa surprise ni ate. Salamat talaga siya nagkukulang pero niya siya. Kapatid ko siya.
Pinsan ko. Ayan, ano din ang message niyo po kay ate na nasa ibang bansa na nakikipagsapalaran? At syempre, naghahanap buhay para sa kanilang family. Ate Beth, ingat ka dyan, Pirmi. Salamat sa pagsuporta mo sa mga tugang mo, saka kay Bella, especially. Pirmi mong girumdo mo na dahil may kapabayaan dito si Bella, niyang kami para sa akin. Saka, alam ko man na para sa akin mo, sana dahil ka masyadong mamulo dyan. Alam ko man na makakaulit ka man na may future sa akin. Salamat. Ingat ka, te. Alright. So, thank you so much, Mami Margie, ang kanyang pinsan. Siyempre, sa likod ng mga items na ito, alam ko na ang nag-uumapaw na pagmamahal ng nanay ng chikiting na ito. Kaya naman, J-fans, kung iniisip nyong tapos na tayo sa pagpapasaya at paghahandog ng sorpresa kay Baby Gabriela, nagkakamali kayo dahil sa isang magbabalik po kami. Siyempre, kasama pa rin natin si Baby Girl. Kaya naman, J-fans, kapsa. Alright, so muling nagbabalik kami, kasama pa rin natin si Baby Girl. At syempre, dahil promise ko kanina na papasayain pa natin ang pinaka-cute na batang ito, tatawagin natin ang ating na-miss, ang ating surprise haranistang si Kuya Gab para handugan ng kanta si Baby Girl. Kuya Gab, pasok! Hindi kasi tukdo niya ma'am sa likod akong high school Ano po, elementary. duman po kaya ang abi kayo sa highway. Highway kayo. Hindi may maram didi ma'am. Ini po ang tukdo niya elementary. Likod ako kayo. Kaya di ma'am po aram ibang kagyan. Like it be the perfect God, but it comes back to the water. No matter how hard I try. Every turn I take, every turn I turn, every path I make, every route leads back to the place I know, where I cannot go, where I long to be. See the line in the sky meets the sea, it calls me. No, I know, keep it low. The wind and we sail on the sea stays beside me. They I know, if I go, there's just no telling how far I go. Alam mo yun, baby? Si Moana. Ano dyan sa likod and dito sa gilid para kantahan ulit si Baby Girl. Kuya Gab, kanta ulit tayo ng happy birthday song. And 3, 2, 1, let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hindi na likod sa kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Takot mga cellphone. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so thank you so much, Kuya Gab. And this time, Baby Girl, this is the perfect time to blow your candle. But before that, syempre, wish ka muna sa iyong cake. Close your eyes. Okay, palakpakan para kay Baby. And alright, so thank you so much. Pasalamatan ko na rin po si Ma'am Maribeth A. Casquejo for choosing and trusting the JFS Petals and Services para naman nanay surpresahin ang iyong napaka-cute na chikiting ang iyong anak na ngayon ay 7 years old na. Ayan, palakpakan mo dito para kay Baby Girl. And of course, sa ating mga subscribers and followers, don't forget to follow sa aming mga social media accounts. I-click na at syempre, i-like kami para palagi kami makakasama. Once again, this is Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador. Baby Girl, sa pagbilang ko ng 3, tingin ka doon sa camera at magbababay tayo. Ano po? Okay, and 3, 2, 1, bye-bye! Bye-bye!